Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sa gudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni Ben Har, nga napauluan ni ti Ben Har. Kunanad to'y, Dear Manong Nemi, apagraduar ko laeng Manong Nemi ti sekundarya, irimadmadlaw ko nga kaslam, adaan anayen ni mama. Siyempre, madanagan. Tanumapukaw ko ni mama, kasanupay ti masakbayak. Idinto, taarig na dududwa kami Manong Nemi. Wine. Nung bayad damat, dagiti kakabagyan mi ti aglawlaw, kas karigiti duwa nga kakapsat ni mama. Dagiti duwa nga ikit ko Manong. Isodano ka, iti umasumasarong ka, nga mga kumusta ka na kami. Kas damat, nga da kami mati mga pasyar ka takwada, no da kami mati mailiw ken ni mama. Ma, anak, kasapulak latagin na. Sana kita makasta kit trabaho. Saan ka din nga nasiyat nung pakita kay ti doktor? Gastos lang anak. Oh, maamom nga rin sakit mo nung saan kang pa doktor? Uminomak lang tayo nga tanong. Ma, saan ko mamata kasta? Ipatagi ko mamati sa lunatyo. Anong serbi nga rin nga? Nagturpo sa konti high school kat ag-college sakto. Ikasanong nga makaka-college sak, no? Bye-bye, anyo mati sa lunatyo. Anak, panak-unak kat saan ka nang kabaylan pa nga pagbasahin? Ape matin. Amo ka maridayan ka. Amo ka nasakit tinakim mo kanya. Ngimawan ti maramit ko, anak. Uri ipilit ko. No talaga nga matin ti bagi. Saan to nagsakit tinakim ko keng ka, mama? Awanin ti sa pulag pa iti kinadunguyo kanya. Iti lugodan nga awan ti amak. Hindi adan puot ko, kadagtakilaingin tinariingak. Agakmen nyo ti paset, agam ti may nga inakin ama. Kinagyaman ako na kang mama. Anak, pasensya kan. Nusang ko nga may tuloy ti pagribingak. Para tinaran niya ka masagbayam. Ma, mayat kay manungunusan, nagpikita tayo ti doktor. Tapos maamuan niya ti sakit yun. Napilit ko ni mama, Manong Nemi. Ket ko na ti doktor kanya.
kasapulan ti panaginana ni mamang mo. Saan nang ipilit ti panagtrabaho na. Panagtumar na iti agas na. Tay kararak ta ginapo Diyos nga maimbagan pa iso na. Doktor, mabilbilang ka din ti aldaw ti inak. Saan ti ako nanti kasta? Uno, bulan, lawas, tawen. Amom, orin nakasalsalunat kay ta. Baka ito bigat, sang bigat. Ag dinamag ngayon nga, awan kan. Kaurim at kasano, iti kanagrabe ti sakit, ti may nga tao. No saan na pa nga panawin, tapos na ipulang na tibulod ng habiyag. At dapat lang si bibiyag. So, kinaw-dawat mo kinapot Diyos, ngagpaot pa iti biyag ni mamang mo, yung saan mong napilitin ngagtrabaho na talaga nga saan nakakaya. At napagpatinggan di amin. Baka hindi katimbukbuk na ti amin na pigsana. Para iti bagina, nang rona iti pasngay na ka, iti pataklan na ka. Kama na, doktor. Masapul nga magatang di kiti agas kat agtumartios tong oras. Tapno, agtultulay nga, agtultuloy nga, agtalinay isunat ito'y biyag, ito'y lobo. Kahit nangasawen manong nemi, nyawid kumitlang ni nanang tapno dito'y balay, ti pag-inanaan na, pagtumaran na. Mama, anak, saan yung ababutsun di bagiyo, ha? Tungbalan ti ko na iti doktor. Saan kayo nagtrabaho? Kasi ano pa yung harot nga piyagtanat? Siya akong nagtrabaho, mama. Anang harot sir ka mga trabaho kad nagpatingga ka lang ti high school? Tilayang nga nalpasan nga natay tawan maramidan na, mama. Doon mabaling nga pagsapulan dita. Anak, agananos ka. Nalpasiguran ti pagrebegan nyo, iso nga siyakbaten, tagserbi ka na kayo. Kahit barbarin ko, ma, namalaingan kayo tumitlahin, kahit ibagad no ti doktor, na mabalin yung tagtrabaho. Iso ang pagdanagan nyo, mama. No idi, kahit impan nyo amin na pigsayo. Siyak, itamit. Tagtrabaho, tap na di kasta katang biyak tayo. Kada da maigatang ti agas yun. Namon siguro manong name ni Shirley ti kasasaad ni mama sud ka po na pimasyar. Ay, Benmar. Benhar ko nam. Ayun kayo. Doon ngamin tanagan mo. Napimpinas ko mapay ni Benhor. Wala nga Benhar. Nangalala ni nanang mo ngamin tinagan mo, Benhar. Tsaka mo. Anong tagang ka din ni nanang mo gusto? Nilda. Baka Benilda. Ay, wan. Benilda. Iso na Ben. Da dyan ngardahar. Tsaka man mo. Salusudong tumang ka ni nanang mo, Imayak tagadamag ko masakit ni nanang mo, ni mamang mo. Ken, saan ka noon nga makapagtuloy nga basa? Kabutasahan nga makapagtrabaho ni mama. Sayang. Sika ngay. Nagkarimad na tatangin ni nanang ko. Ori kasanukit ikaligawam na nga, baka makapagbasa akit college. Nutoy. Mat college dito yung probinsya tayo, di nakdi syudad. Saan tanto nga kita? Di umay ka man siya syudad, tapno kita ta. Diyan ka nga trabaho. Panawak ni mama. No hanggang makakita na pitas ng trabaho dito yung lugar tayo, di umay ka sa syudad. Dagdakal man lang tityan siya makabirot trabaho sa jay, ngam dito Numabaling ka siyang ko kahit na panawan ni mama.
itikas ta ka sa sahad na, Shirley. Kano kas pagarigan man tagin na dayuta, ala akit. Sabi ko ma, tasang ka mang diplipat. Sabi ko malipatan ka. Grade tumawan dantun nga nagkarelasyon. No, ang pesang ko mapamalin ta fourth year high school ta pala iti. Ag college ta pala lang. Gapot ipat-patig ka, Shirley. Ipat-patig ka, Benhar. Siguro, dito makapagturpos ka iti college. Sana ito nga may karikan ka. Baka may sakan ito ng accountant. Katsyak. Tsak mo noon at pa'y trabaho kita. Benhar, saan ito nga balbali ti pusok? Urian at mapaspasamat. Siksikan to lang ipatpatik ko. Agyaman ang Shirley. Tas tamat ti karikan ka. Ngam titala mo, ang mga nintun adakan sa syudad, baka ko nang nga, saan gayong nga kami kini Benhar? Adakayim sa bali. Baka ko nang to. May bawing to ti puso miti sa bali nga lalaki. Dito may bagay kang ka. Nga makapagturpos ti kolehyo. Nga padam tumat nga professional. Abit kita kini bagbaga. Mawag ka dito pa nagtalek mo kanyak. Agtalek ka kang ka. Ngam dito amo. No agtali na etirik na tayo. Iti pasangwanan. Kanukas pagarikan man ta. Saan to nga siya? Ken siyak tinikari. Isa ganak di amin. Awatek to ti kinapod no. Nagsapulak nga ro ti trabaho manong name muna nakastrikak iti may sa karinterya dito yung sentro ti ilimi manong name tay karinterya buy pasare para inaw nasaan kat para sungurud kada kiti mapalok neng nga karne nasaan kat kaduak ni Tata Tomas nga mapan na mag-agenda nasaan kat siyak tagdalos, siyak tagpuna, siyak ti agurnos, siyak pa hindi aginaw, manunemi, sa bali di kiti servidura, all around na. No, dobra di servidura, siyak pa kan ti mang-entertain kada kiti o may mangan. When man, all around ti trabaho. Kat siyempre, inaldaw nga gawid linawas pat nga maalak ti sweldo. Igatang kuntun ti agas ni nanang kasapulan mi si daan no bagas kanda dumapay nga sapulan. Nadama di kiti gundawin manong naming o may sobrang kar di kiti duwa nga ikit ko nga kakapsat ni nanang. Ay, dakagaya man, Benhar. Wananti. Magmanting man kayo. Wala sa amuming awang kagat agbay may sa ni mamang mo. Pasarin mo ito may sarungkaran na. Nga kumusta ni Suna? Alaan na nusam ni nanang mo, ni mamang mo, ha? Hindi pa yung arudanti. No saan ko makakasta, tanagtalin na iti salun at na, agtrabaho ko maita. Siyempre, ada ka kumamadita ti college, ti eskwela. Huwag nga arudanti. Mabali mo matagurnong, tababali mo tumat nga ituloy tagbasa. Kasanong nga nga makaornongat. No, labsak tagsao, kat di pa yung umanay nga, para kada kami kininanang ti sweldo, tinaldaw. Nga igatang ti agas na. Kadga po manong name da karinterya mitla ti pagganak kadyak mat umasenso ti sweldo imakarak. Manipot karinterya, restaurant, kakaiso ng restaurant iti ilimi manong. The experience mo ko nam. One sir. The experience mo. Nagganang ti karinderya. All around. Aginaw. Pasaray siyak ti baling nga janitor. Agsungrod. Kenda dumapay. Kasabola mi dito ikatwaiter. Saan ko nga takabailan sir? Kabailan, no? Sursurwad ka. Ay kamanak sir. Sige.
O may kanto nag-report ni Lunes. Ag-training ka pa lang ti makalawas. Kaya no, okay ton. Agsualdo ka dumatang. Nagkamanak, sir. Oen manong name pakitak ti gagat ko. Gagat ko manong name no anyaman ti paobrada kanyak. Ore no may sak a waiter no awan ti busy na ti dishwasher kat adda bakantek siyak di ba pa naggaginaw. Wen manong name. Ado, no mabalin na kumakit tulungak pa di jay para luto. Talagamit noon obrak tumutulong ang isagana kanagitay rekado ag ukikasak ti bawang ken daduma pa mano nga may bilin kanya. Among barok, tata, ito kinawidom kat dakkel tao. Dakkel ti masakbayam. Ano nga masakbayan nga magbagayo, tata? Wala degenerated kang katrabaho. Saan lang na dito trabaho? No mabalin ko makatrabaho mamin. Kuka mamin. Naset ka dito kasi dyan, tata. Para kanyakit na siya at takayat mo nga sulusuro namin. Saan ka lang agtalinaid nga nakatakdir nga agura ti customer nga mang-entertain ka di customer no kastang adang sumre ka customer. Siya kagit, habang nga bakante kagit, umay ka dito kusina, tumultulong ka. Kita di kakaduang ka nakatakdir data. Kahit ko lang karot kumati, makatulong na ta. Tiyawan ko matanagsardin ko. Yung duma, no ada pa pa ng dishwasher, kita sikat na ginaw. Baga kahit munto nga sikat tupet kusineron. Saan nga dagas tata ng spaghetti ka surusurumandak. Nakita, may kalatad to yata, agsipot ka. Yung kaskas di manong name nga talaga nga narikat lata. Awan ti maurnong. Mapanamin manong. Igatang ko, kadigiti kasapulan mi tinaldaw, kininanang, titakkel unang nga paggastusan mi kadyagas. Mama, anak, kumusta ti marikrik nayo? Sumisayat, met. So nga akong pagnanagamanak tanong, kas pagkarigan lang, conforme ti mabaling kong itulong. Adatang asadig ti patay ko no, kas to eklata. Saan kan ngawad gatang peti agas? Supay. Ninahanang mo, isot importante. Yung kaslawang pagdaan na. Ano nga tanang no, balbali tingin-tagin ni doktor. Baka no, kasapulan nga, agsukat na kiti agas yo. Check upin na kayo. Tapos no, maamon na no, improve nyo, no, kaskas di. Suman ang gastos tanak ko. Ay, aman. Bumalik to. Pagpatuktor mo. Anak. Aman mama. Aramitik ti amin. Sige. Barbaring no. Ada simayatan ti kasalunat ko. Kasta nga ron tinaramid mi manong name kat iti kasaritak ti doktor. Sumalsalon at gaputa agtungtung palma ti suna. Ngam tinakatil-delikado kat no saan ang tungpal. Nayunak dati agas na. Agtalin na ti dati sa manayunan. Kaya yung asawan, doktor. Manayunan, di may namin matigastos na. Malaksin, no? Kasjelatan. Doktor, no arig, no, labsak tagsaw kat talaga nga saan nga umanay ti sweldo nga para kada kami. Nanguro na ti agas ni nanang, ni mamang ko. Alakit tawang balintano. Awang ka dito sa bali nga makatulong kada kayo, nga mangtad iti, para agas lang ni mamang mo. Dagi di kakapsat na, papata kami matamarikrikat. No, da may tadda, kitiso, da may tadda nga may patigudan nga natin, muna damat natin. Nos pasarimet, magtadda iti maparti nga manok,
tapno agkaldo ni mama. Dadya man lang ti patulong da. Lalakit sumapol ka, ti pimitas nga trabaho, tapno nikasta kita, kompleto mo lang ti may gatang nga agas ni mamang mo. Sige, doktor. Padasik man kiditi. Mapansa di syudad. Ewan na. Nagkakritikon daw mo makakita na Pimpinas nga trabaho sa di syudad. Naruna kita adumaten ti amom. Kanya ti amom baka no may promote ka sa diya kat tumakgal ti soldo. Sige, doktor. Nayunak nga ro ti agas na tapno adada nga Pimpinas. Kensik sigurado. No, namnamahin nga talaga ang pagsayatan ni mama ti amin, doktor. O, sige nga ron. Inagbakasyon manong name ni Shirley ta idin tamalpas ti first sem imay dito'y balay. Kumusta ni mamang mo? Sumisayat met. Kailang may palit nga talaga tagtrabaho yung kuana. Imado ti hagas na. Di makal di kastos na. Isa nga, mapampanunod ko nga ron ti umay sumapol ti trabaho sa di syudad. Ang pagsayatan nung sadyay, ingin ti pagdaksan naman, masapol nga kasera ka. Awang ka dito na nakapagkasaraan. Noon niya ti trabaho, kat istiin ka, di mintas. Sa pulim ti trabaho nga, istiin ka. Sige, ito na ano ti panagsublim. Next month. Wari nga kuyag tanto. Una damang iparitan. Patin siya ka Baka sa bahali nga nobya mo. Baka nalipatan ako. Awan day ti panunod ko. Aduman di babae dita. Nga mga iparparipirip-tirik na da. No way. Nila ang share na tipat-patig ko kunak mo ta. Mamati tayo nga ron. Ini babagak kini mama manong name iti panggap ko nagsanay. Anak, umatayo ka? No kasapulan mama, anya ti amoyo? Baka no sadyahay at masarakak din ang bagagasat ko. Kasano akarat? Adaman ti kakapsat mo. Ibiling ko kadaan ti. Nagsinublad na nga may mangkita ken ka. Kabaylan nyo man ti agluto. Kabaylan nyo man ti agdalus. Kabaylan nyo man ti aglaba. Tila, panagtrabaho ito na nagsenti, madi. Agananos kayo, ha? Sikatirong ba yung agananos, anak? Ala, palubusan ka. Kasta kumamat ti singasing ko. Padasam nga sa pulen tigasat mo sa di syudad. Ije nagkapuak ka syudad. Nagkapuak ka sa Jai? Sa Jai may di nga nagtrabaho. Sa Jai yung ka di nga nawang mo ti amak. Anak. Naging gahita. Di panaibagan. No asin no ti amak. No anat nagan ti amak. Kayat mo ka di nga makita. Sa sino ko mati anak, saan nga mangayat, makakita ti amana? Kadno kita kayo. Bigbigan na ka nga ta. Saan ka di nga nasaksakit? Nga maamuam ti amam kang paisungan din na kamat na mga bigbigan? So nga sayang, nasasayat langin anak. No saan mo nga tarigagayan pa nga maamuan na sino isuna. Manong name saan ko ngayon papilit pa kini mama noan niya ti kayat ko. Noan na desisyon na awa maramit ko. No din na ibaga tinagan na. No din na ikalikagom nga mapangko sa pulan ni Suna. Ang mga matnos sa tribagana. Ang mga nusan na kabigbigan kada sakit tong awatan. Sa gabam na ta, no saan man ngagsabat ti dalan mi kas pagkarigan.
Nagkuyog kami nga rod manong naming agayan ayat kani Shirley dapan iti syudad. Nagkatugaw kampay iti bus. Rabi iti biyahe mi manong nami. Siyempre, gabot rabi agsanggil iti abaga iti barukong ko tapno maturog. Tapno maamluyak dagiti buok na manong nami. Shirley. Benar, nakapimpin na sa gundaway. Manong oras ti biyahe? No saan nga madadailan, makadanon tayo sa giant ti agsapak. Dadagpat nag marakop ka. Adagpat nag maprusak. Bamluyak ti bok mo. At agundaway ko mga kikipipig mo. Uy, di ka kaskasta. Uy, Shirley, Bernard. Datanto ka na tagakasat. Tasaan ka nga sure. No siya ti pagsalutsudam. Aduntungan ti babay nga mamamok sa di syudad. No aduntuman na kita kurso nata kanyak. Jak to idayas kaskaso. Gabot na maminsanag lang agayan. You're my first and last love. Sika kinaubingat. Kinaradwara kiti high school. Elementary kin high school. Barbaring lumay kariyak to palang tapusom. Intun makapagturpos ka. Kahit agtalin na edak ng high school graduate lang. Among benar, di tayo amono niya tigasat tayo ti masakbayan. Nagbasbasa ako ni ti college, sigurado ka di nga makapagturpusak. Nakadadudta na kita agbasa ti college. Yan dapat makapagturpos. Tiga po na, pagabamta, agsikog da, agasawad na nga din na oras. Kasi nung nga mapasama kayo ka? Tapay kahit nagsikugan. Ay kanatuwar ka pa muna sa dantong trabaho. No kaya't munto na sikugan ka, disikugan ka. Ngay kasar nakpilang muna. At dantong nga ta, gastusek na maging kasar kayo ka. Si bibiyag tupay ka tari mama. Anong ta ka tagur-uray ang gasat ko sa syudad? Anong nga tatagbaling nga trabaho? Di ba na adult experience mo may panggap di restaurant kina waiter. Di sumapon ka to ang dagos ti restaurant sa jay. Ngag-apply ka. Una ka nagiti food chain. Restaurant ti kahit ko. Saan nga nagiti food chain? Anong diferensyanda? Anong pagdiferensyanda? One. Dakilunay. Ado ti saan mo nga magatang sa jaya food chain nga adda iti restaurant? Sa bagay. Kan kaslang damo. So kansak mapapanukot food chain. Kakahit ko pa mapanukat karinderya. Awan namin tinating iti food chain. Damat chapso yang awan sa restaurant kompleto. Sa bagay. Maturog ka. Kantahan ka. Tamong tagkanta? Ano kahit mo kantahin? Siga. Aglaylayak latan. Ano't laylay? Hamin. La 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 la. Mutamit latunon ako Ano't kahit mga tunon na. La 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 la. And I love you soon sabit dito. Ay ayatin ka. Kariken ka dayta. Dintuwag balbaliw. Awan patinggana. Isa pataken ka. Saksik ti langit kenda ka.
Oray anyat dumdumteng Jack Tupulus Samiren. Katurugan. Mamati ka kumakaniyak biyag ko, tuy ayat ko ket natarnaw ken napudno. Uray anya ti mapaspasama ay ayaten kalaeng. Nakaturog ken. Ikarikatak mati maturog. Tapno danto pa danto aramati kapigsakin tumigat. Ket sabi ko, my Lord, tamakastrekak nga dakos iti trabaho. Inada kami ni terminal manong namin ni Jack kami nga namigat. Nagpanukan. Nagdya ka sirak. Siyak. Rugi akong tibag na. Hagsapol ka na iti restaurant. Barbaring makasapol ang kadagos. Ipakamunto ka dagos kanya ha. Nuhan yung restaurant. Kasi nung ti pa nang ipakamok. Tsak matamot address mo. Di umay ka sa eskwela. Sa pulin na to sadyay. Manong nemi nakastrike ak nga dagos. Tamay sa nga restaurant, isimre ka ka-wanted waiter. Ganito ko nam. Sumre ka kung mga waiter siya. Tugok. At experience mo. Adan sir. Ije probinsya. Ay, nagapo ka ije probinsya. Sa balit restaurant sa sa balit toy. Alis to akman lang makasursuro sa. O sige. Rugyamon. Iso na lang sir, i-stay-in ko. Ay, saan ka mabalit stay-in dito eh? No, kayat mo, dasadag na mabalik mo pagkasiraan. Nalaka lang. Tilang nag-stay-in dito kat de kusinero, ken, siyempre, de guardia. Pasari de kusinero kat kawawit pa eh. Dapat dikidugun daw nga, dito lata maturog dapat tapno maka-ready. At dahil nga nakasagana no kasta nga oras ti panag-duty na. Kumay ka. Tedid cooking ka tinuporme tinagikat nga waiter. Agkabagi kayo. Manager, manong nemi, tiya nakasarita ka mismo. Kaya di, manong name it, suot ko, ti waiter, ay, uniforme, kadimbatik pa lang, ti bag ko, manong name it. Rude, mabali mo nagyan. Oh my God, ayam amuka ka na kita kaya, na dumang empleyado. Nataka mo tayo? Benhar. Okay, awan ko na barang clearance, police clearance. Check na kaalan, sir. May sususa mo. Alam mo na sige. At doon tapil abang nga roden. Tapno madamalabayo datom dito tapno mamok no talaga taga-ano ka natusnoanagan mo kanda doon pa no saan kula ka sa pulang nga talaga emergency tinayon na kiti waiter talaga sang kangalain gabata umbad nga roder ko naging papeles mo mga awa manong nemi muna inyam muna kiti kahera sir madabaro nga waiter when Benhar, tinagada. Benhar, ni Gina. Di kahera. Di ko naman nagitipadang waiter. Nagamo kayo. Benhar. Sige. Okay, umuna nga. Subok mo. At ang sumusubok ng customer. Okay. Alam, ito papel. Tayo, ballpen. Galan din order da. Ha? Naramit kumanta natin, medyo nagpagwapo, nagpaisam. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Kita hendak ang umis-isam da. Guwapo na ito nga waiter, kabarbaro ah. Kuna na siguro. Di na magda. Kabarbaro ka? Yes, ma'am. May ngamin ito. Ay, saan nga dahil ito tinagan ko? Diyan pinasukatan. Benhar tinagan ko, sir. Sir, dito ito meno.
Baga ti order naman. Kanakder ko man yung surat. Kalbasan na, awanin sir? Awanin. Agunin kam talaw na da. Ayun na. Thank you sir. Oray lang. Manong Nemi, Jack man na maawatan ta. Oray no. Ada inasikasok nga customer. Kan adaman sa bali nga sumre ka customer. Kan adaman naka-standby nga pada ka waiter. Siya matisinyasan da nga mangsango. Ne, makadlawa ka. Ano reto? Siya klaeng? Ang mga mat no kakaasi pa may andak, bano ganda. Uno training pa lang. Ngayon, mahanap ko na nga nagreklamo manong Nemi. Ready nga nagbalmalem. Halos sa anak nga nagtugaw, nga nagtakder, nga awan tubrak. Kasi dinararamin ko duma nga restaurant manong Nemi. Uresang ko nga trabaho, naon ubrak. Mapanak pa aginaw. Medyo sumirpet patak manong Nemi ti kusina. Manong Nemi ti may katlong aldaw ko. Wen, nasapa ka si Marek. Pinayapahanak ti manager. Benhar, sir. Benhar. Lalay nga man, sumarong ka ni Big Boss, madamdama. Kalay dyan nga table, masapol nga urnosam. Ijeto nga yan da. Sakto ka dito rumping nga umasadag ka na kwada, sir. Saan? Digat no, si kang agsusuro kaya umasadag ka na kwada. At dapat ka di nga do, pakatalupad na lang. At ganito din nga waiter na para ka na kwada. Kaya tinapakit ka sa pulan, ti waiter rin na basta adada. Di ka agpagpakita ti santa kayat. Gabot hangka pa nga na yung amu ka na kwada. No pa yadan naga mo it perol. Dimteng tangag pa iso manong Nemi santa kami met nga pinanpansin nga waiter. Dahil met lata manager manong Nemi ti kinasasalita da. Awan sa amin ti problema. May isa nga babae ken duwa nga lalaki. Nataingan dyan lalaki. Kasi lagasawa di kiti duwa. Ti babae ken ti ububing nga lalaki. Gugwapo da mano. Bak nang tilangada. Siyempre, isudat aking kuko ti restaurant. Saan lang may sanga-sanga, adu nga sanga ti restaurant da mano. Sagbay nga nagawid da manong Nemi nakitak ti ububing nga lalaki nga siyak tikit kitain da. Ti malyawak, imisimak. Kalpasat naman, Nemi, imbawing kumitlat sa bali ti panagkita. Babak nang da talaga dito eh. Lang adalangin. Kunak tinakam ko mano. Adan makabulan ko, manong Nemi, kahit syempre, nagpauita ko na, ti parakin ni nanang, ni mamang kunak ko ma. Pauit with surat, manong Nemi. Pangko iti bas. Wen. Sa binayatak pa yan manong Nemi. Numano ti pletan na kintandan to di mapan mangitulod. At saan ba't nga rin mabalingan ni nanang manong Nemi di mapan mag-pick up. Malakip ko ni Shirley. Tuntay off ko. Inakto pa siya rin sona. Wanang yung awmat klase na. Day off ko. Kasano nga ta? Nga makontak ko iso na. Nga may bagak no sa dino nga restaurante yan ko. Manong Nemi, di day off ko nin Gina ti masadag kanya. Ay, Benhar. Gina? Day off mo? Papanam. Nakalatawa na pasapasar dito. Kung sunarak ti mabuhyat ti naktagbuhit sine. Sa window shopping or awan ti
shopping ko. Awang kaduam? Awan. Kaya mo, kuyukin ka. Kababayin mo. Ano kumabayin ko ma? Una dumang iparit. Sino ko mat mangiparit? Di girlfriend mo. Di na nga tamot maamuhan. Loko kayo ha. Kasda kagaya mga lalaki ha. At the girlfriend mo, pagkatapos na damangawis kang kang babae, sumurot ka. Kaputa, han nga tamot maamuhan. Ano ka mandakas na no? Sumurot akin ka, wanang kuyog ta. Sabagay. Sige. Agkuyog na nga ron. Manong nemi madlaw ko nga nadagkat ni Gina. Supayan ti mo na kumibin. Supayan ti mangala manong nemi ti imak tapno akbayak isuna. Kitaek kitumisem. Oh, man ano ko ma. Di nakababayin no. Kuyog ta pagkatapos nakpulus akbayan. Yung mga nibagada nga girlfriend ka. Man ano ko ma. Gina. Hapay. Di mo kayat? Sama ka mamamon di girlfriend mo. Nobya misuna, nobya nakpay. Di mo kayat? Hindi kayat. Ano? Sika mo ba lang tinalaking nga babae lang ang rudin ti mangibaga pagkit kadampay lang? Gabuto nagbali na ka na pudno tinubyak. Kadyanubyam na pudno nga ta. Ay, magitam. Saan mo sigurado na pudno dyanubyam king ka? Tagano ayan na? Estudyante. O, magitam. Agbasbasat college? Saan kan nga may karikan ko na? Benhar. Kabutag turpuston kat sika. Waiter ka lang. Ana, hangas jay? Hangus to di kunat? Agpadpada to pagtrabahuan. Ang kanain tangang kita. Kinapudno na Benhar. Hindi tamo ka makita. Yes, kung nakasigo, didi. Sumrek ka kas waiter. Among ka tinakaragragsakak, nagtrabaho. Among ka tinukasta nga, umay ka, gisubmit iti bills, nagbayad iti customer. Di mo lang madlawon nga, kitkitaan ka, umis-isa ba? Oh, ano? Pwede na type? Napitasan na ta. Ay, napitas ka. Dumatigit agar arim kan ka nga pada ka waiter ha. Tsaka magkayat ida. Sikapit kayat ko. I'm sorry, Gina. Bakit ka danak? Orang siya tayo mga hawis kan ka? Banyo ko mataramidan ta. Takboy, Gina. Come on, takboy, Gina. Agora ka, umikan. Anong nimi babae pa hindi mangguyod kanyang sa eskwela? Benhar. Pakalalagi ka, Benhar. Oo, pengamint experience ko eh. Tinao di lang na arakop kan agkak ni Shirley kada iti pa nagkalugan ni. Iti o nagtipasinyan manong nimi arakop ni Gina. Isot umagik kada kiti bibig ko manong nimi. Na ito yun. Sakit agkarawa. Uy, Gina. Imposible ko nakangas ang tumangkan. Tumangtangkan. Siyempre, tao ang. Kahit mo, Ramatan, hintay ito hotel. Ha? Okay. Hintan. Sa jaytan. Saan naman may concentrate na buya? Okay. Parang sa akin ka, Benhar. Oh my God. Rimwar kami manong nemi. Yung sana kasi murod. Kanya? Di mo kayat? Nagawitan. Bakla. Sana ka bakla. Nagbalinak lang na pudno itinubyak. Kahit isuna dyan, nubyam, napudno ka ta? I'm sorry, Gina. Susapo.
Si kamang pa lang tilalaki na nasaraka ka nagkadkadanak. Manipod mat idin maron nemi kumuskusilap latamat ni Gina. Ket no kasta mapangko iten bayad di customer. Ngumer kusumilap. Pekas lang kanya. Bakla. Sa anak bakla. Bakla. Uwain manong nemi sa angkulatan ng kaskaso ni Gina. Kabota talaga ka kumuskusilap kagurgura na. Abo pa yan na kita na mga waiter manong nemi ako nada. Benard. Ay, basol mo yan kay ni Gina. Awan? Tumugnos na dilangit tigura na keng ka. Alamin ti basol mo. Naminsan nang kuyog kami. Oh? Napanan nyo? Panggam nagbuyat sine. Naibuyam ti sine ni Gina? Yeah. Gusto tumararakop kung bumisbisito, agigampay ko na. Saan inawis to hotel. Dahil ti basol ko. Abay, saan ko nga pinatgan? What? Saan mo na naman ni Gina? Idikuhan ko nata kanya. Hawanan na, gabuto sa mo pinagustuhan ni manager. Isudan. Ni manager kan kahera. Uy, di mo namin pinagustuhan. Apa kahit ni manager? Kahit na kayo, na kayat. Wala ni manager at manager nga. Wain manong nemi pasnek ko tinagtrabaho kas nakunak. Ori saan ko nga akmek. No kasta manong nemi ngag sakit ti dishwasher, siyak ti waiter, siyak pa ti dishwasher. Ay nga manong nemi nga tumultulong at pain ti kusina. Mugustuhan mo't adik iti ada ti kusina kapat na makatulong at kadakwada. Ay nga iti may sagun daway manong nemi nakabasak ti notice na ipaniti bulletin board. Meeting? At the meeting mi manong nemi iti umay nga Friday. Agrekep ti restaurant. Iti amalem. Bigat laeng. Iti aglukat. Magdoon pa naglukat mo. Kamalman na nga rod manong nemi. Napang kami ti panakaobisina ti manager. Hi, kamusta kayo? Gusto lang, sir. Kinuol ko natin nga meeting. Kapo ka nagiti reklamo. Mauawat ni. Mauawat ko, maripod ka iti customer. Masapol nga matinggar nga dangos na ito eh. Tanarigaten, ang mga madlaw nga maksayan tayo't customer kat malukit ti restaurant. Kat mamuhan ni Big Boss. Nga dito pasanga ti restaurant na dito kat maluglugi. Hamat nga, maksayan na kiti customer siya. Mananayon ang pay. Mananayon na ita. Ngayon nagtalin na kasi mapaspasama. Ang mga biglang awan tigo, sumasday, sumpre ka customer. Siga. Sir? Siga, Benhar. Benhar, sir. Benhar. Siga tira ka reklamo tigo di customer. Natira ka reklamo do, sir. Bastos ka, ano? Di ka kano pa yung museum. Anak ano pa customer nga saan mo sustutin? Surat mo, order na. Binabayan dala ta mabisin na ngay. Among Benhar, mostly ka nagiti customer ito, amamudak. Iso da nga nagreklamo kanya. Imbagada no siya sino? Sika ko na. Benhar, tinagan ako na. Awan tinapuutak na kasta, sir. Bakit di mo na pupuutan? Gabuti, pakibihang ang pangamin sa mga trabaho. Sabi niya, concentrate no, waiter ka, tapos makapag-concentrate ka. Unang adata, kaya mo, tagda, aginaw.
Sir, gapo ito dahil ito yung reklamo. Ikadeng ti management. Tapno, may dumot ka. Baka adad na nga may pintas trabaho mo, no, i-concentrate mo lang taginaw. Sir, so na lang, bumaba ti sweldo. Sir, masabol ka ti kwarta. Iba pa itak ti ni mamang ko. Nagdakil ti magasgastos na iti magadganang ti agas na. Sa adag inimot. Ngimbas ko mangipromote dak. Apa ko maipromote ka? Anya ko matpangipromotan may ka? Head waiter? Sa pawam ni Edmond? Nga siya head waiter? Naglaing kan. Baka nadang makatulong ka no aginaw lang ti trabaho. Awan ti amok nga basol ko, sir. Anang awan? Sikat ti reklamo dagiti customer. Kitap no sanda ka na makitkita dagiti customer. Aginaw kalatan. Apay. Kito sa pagarikat sa mo kayat, di mabali mo tagikat. So apol kat sa baling restaurant. Narikat no, sana ka dagos nga makakita ti akarak, sir. Deta kit. Awatan mo ka dito ka na dishwasher mo, kas pa naka-indamot mo. Ano nga trabaho na di dishwasher? Awan na yan, nagpakadan. Isugar gaminiting ko na ito, tapos nagasta ka. Nangan ko na ito meeting, tapos manipod waiter, baling ka nga sikat dishwasher. No sa mong awatan ti ka na dishwasher, mabaling mo tagikat. Sige, sir. Sige. No, iso ti kunayo di awa maramit ko. Di siya akong ti para inaw. Kawa na. Ado pa hindi kini bagbaga na manong name ngayon saan na para kanyak. Wala ka rin mabaling ko. Siya ako na. Taginaw. Sakpet o ibaon da manong name nga panagukon. Agukon aginaw. Nga orayek, nga pumano di kiti customer, kalpasan na, mapangkuntuok ko na yanin, sa ko inawan, manong name, di kiti pangananda. Katno kasta manong name, ang makitak nga, saan nga nasagid, di ba isang order? Ilaslasing ko manong. So, pa nga, saan ko gatangin ko na ka? Huwin, hambad nga narukit, di ba? Ngamta, dati-dati manong naimin na dakastoy, tsaka mo no, pang ipanan di para umong. Ipanayin di umedala lang nga kanin ti baboy. Uno, bumbungan na namat ng ilaslasi, tapno ihawid naman. Manong naimi, makalawas, duwalawas, akaswa, may saak nga wait ko na. Dishwasher. Hindi at naman sa bali nga basol ko manong na hindi payaban na ni manager. Siya, at naman ang reklamo nga nawat ko. Kontraken ka. Ano nga reklamo man sir? Agtaktakaw ka. Siyak! Nagyaw-awid ka. At nagiging mabuno kang yaw-awid mo. Sir, mabalimot pa rin dyan. Imbas nga ipang iti pagbasuraan nga umayalalan na ti para agal-ala nga ipakan na ti baboy na wano sa dinumpat pangipanan na. Sir, nabayadan mo tinday dyan. Apay hindi mo ipakamo ti management. No palubusan na ka wano saan? Ana, sumabol kan sa langan sa bali pagtrabahoan. Sir, dito malati kahit kung sa lutsutin ng sungbatan niyo. Anya talaga di basol ko. Abi kasi la pagpupudutan dak. Sir, bagayo ko ba? Awan ti sa bali ang mga aramid tag basol no sa amin langking ka.
Mabalin ka din nga pasango kanyak ti customer nga mangibaga nga binastos ko. Ni, tumangsit ka. Kaya't mo? Nga ibak di customer nga magbaga nga bastos ka. Ako ang tinaramin ko kinabastos, sir. So nga nakasagana ka sumaho iti customer nga ibaga mangireklamo kanya. Kensaan ko nga anugutin nga takaw ti raramid. Takaw na ita. Kukwa ti restaurant na ita. Kesa andaman nga inala nga binayadan dan still nga kukwa ti restaurant. Nga ipakamo mi ti management. Tapno ta kayo ti mangala. Katanda ka magkakamangala, check ti manager. Ngayon si ka nga rod. Tumangsit ka pa'y. Hoy, Benhar, agpating ka kantulayan nga ni kada ito katapusan. Rugyamon ti agsapot na balik ang trabaho. Diyos ko, naku tinakan ko. Nyamat din di mamas pasama kiti biyak ko. Abusta saan ko makaden na ni mama. Abusta saan ko nga makitkita ni Shirley. O ba'y nagligundahon ko mapanmang pasyal kang kuwan. Sa pulit na nga tamat, nuan niya nga restaurant, yan ko. Ikasano pa nga makita na kita? Adak matin dito nga parain na, Kaya nagpadinggaak langin ti katapusan. Diyos ko, aya. Ti chef, manong name ti masadag kanya, Benar. Sir, anong hawakan ni sir? Siya lang chef dito. Ano at basol mo? Tsaka mo. Nadabasol mo ka ni manager. Mangkit kita iti pangikatan na ken ka. Kasta ugali na. Dinabat nga rod ipasango kanyak di bagbaga na customer nga binastos ko. Pagtatakawan nak. Talaga mga aramid pangikatan na ken ka. Yan iti rason. Baka nasakit pa lang dilakim ni Gina ken ka. Gapot isa mo palang pagusto kayong kuwana. Among matandisingad na Gina ka ni manager. Baka ni Gina kita bagbaga na ni manager. Ikatem ko na. Mga ramid ka ti. Pangikatam kayong kuwana. Sabi kami di kami gusto ni Gina. Diyos ko, hindi ka titibasol ko. Ganun kas bagarikan ta, iulit ni Gina ang date kayo. Pagusto amon. Pag ananok pa yung kang isona, at igam ni manager. Huwag nga rod. Sakbay nga nagtapos manong name nag-close ti restaurant. Gabot na isot bilin ka no ti Big Boss. Para iti sa sangurungkar na kan mangangay iti meeting. Wan, iti may kaduang agundaway manong name nga nakitak dagiti duwa. Tuwamid langin, awan tin nataingan. Agasawa na gito niya siguro. Kahit gabutam, ison timang meeting ka na kami. Ison tinagpreside. Kumusta kayo? Kumusta tinegosyo? Amo nyo ka rin nga, dito nga sa nga ti restaurant mi, istayan ti problema. So nga rin nagkwasakukin ka manager nga paklusam na itong aldaw, tapos na makasalita kay amin. Diya kaya ti mapaspasamak dito. At naman di nga mapaspasamak. Sinot mangibaga, no sinot anat man di na mapaspasamak. Any volunteer? Anya ti madi mapaspasamak dito. Hanggang buteng, ibagayo. Nadadapin kang reward no takit ti mangibaga no anya ti problema dito. Ti manager manong name iti nang itayag ti imana. Yes, manong nga taon mo nga mamamanage dito. Ha, Gilbert?
ag 5 years sir. 5 years, nagpaot eh. Itaman pa lang, ang pasama ka nga problema. Sir, damo ka problema ito, kada ito'y kabarbaro nga mistake na inalak nga ijak inimbestigar no anya talaga tikin na tao na. Gapota emergency di nga kasapulak ti waiter, kagab-gapo na lang di probinsya, sir. Kagab-gapo na di terminal ti bus, sangsagpad nila una. Pinastar ko nga dagos. Gapota dawat experience na. Diyan. Ngayon di ba kadaka, sir? Nagbaling nga bastos ka dagiti customer. Kaya na dapat pidpidot na. Tada dagiti mapukpukaw no kanto ket iso ti mga lala. Hada ka di ebidensya, Gilbert? Sino ni customer nga nagreklamo ko? Nangireklamo keng kuana? Aduda, sir. Ano taktakahon na nga pagbagam? Dagatay, mabaling pa lang nga ngayon ako. Sa kadi nga ti, lintig dito ket may basura. Dadyo nga rin, sir. Hanang yung basura, iyawid na. Ngabot ako na, mabaling pa laeng, ngabot hamat nga narugit. Kasi tapos sa hanang na, baka numapan na ipadawat, wano iregalo, di kita kahit na pangiregaluan, wano agbaling nga pulutan da, giinom da kasi siya. Sa kakanan nga maladladaw, sir. Damo nang samot tuminom. Sino nga tao dito? Ni Benhar. Benhar? Sir? Timakderak manong name. Ito sa bali akong daway ang makitkitak manin isuna nga matmatmatan na. Kasi di damo ang agsapat na kiti matami. Imimbawin ko nga dakos. Timatang ko kabot na mabaina. Ay nangaroon itatakit mo papasamak manager. Sir, magkaking kuha na aging galaing tumbigat katapusan. Naalpasan doon nga meeting, maalanan to sweldo na, ikatay kon. Saan nga iso ti may kat? Sir? No, di kahit sikat may kat manager. Sikat tayan ti problema. Da kayo iti kaheram. Da kayo kini Gina. Sinot makaamo ka da kayo mo siya na anyat relasyon di kiti doa. Nagtayag da amin manong nimi ti ima dagiti di pata ka waiter. O, makita? Ano't relasyon nyo kini Gina? Dahil ti problema, nagkarelasyon ti kahera ken ti manager. Ano tayo mo? Baka no saan nga, may record amin nga, mapastrek ti restaurant. Kasta ti pakalugyan ti may isang negosyo ng Ronano restaurant. Agkakampit kahera ken ti manager. Diba? Iso dahil ko nakaproblema dito eh. Saan nga ni Benhar? Gapot na kayo, iti mga aramid, ti pakaikatan ni Benhar. Ebidensya, uri no saan nga, agsaksi na iti waiter, nalipatan nyo ka din. Una ita lang amoyo, nga do tinakaipakat nga CCTV. So nga narak natin nga gundaw nga petsa tap nga kasta kat da kayo nga duwat exit edi da ito yung nga restaurant. Nagreklamo kayo, sige. Tasyak, iti mangipila ti kaso kontra kada kayo. Agdali na ed, digidar duma malaksid laeg ti manager ken ti kahera. Anak ba ko na yun? Gilbert, Gina. Ano gutin di basol yun? Dito pa'y uneg nung kati restaurant pagkaskastaan nyo. Ebidensya? Kaya mo ta. I-play tayo. Tinaala ti CCTV nga panagseksyo.
Wano kayo ka di? Kahit mo ka di Gilbert, nga pabuyak iti asawam? Sir, no sir. Sir, no. O magitam, sarapa ka. Sinayang mo ti panagtalikukin ka, Gilbert. Gapulayang itinautog nga kaheram. Nga oras sa sinulita, nakursunada na, itaya na. Minadastak pa yung sinulisog. Oh. Dahil lang timang pasweldo iti bagbagiyo. Kalpasan na, agaut kayo. Tayentun bigat, balbalo ti management. Sa balin ti manage. Tila ito nga sanga ti restaurant, ken sa balin ti kahira. Meeting adjourned. Manong Nemi na bang aran tiriknak? Sanak mo't lang may kat. Wain manong. Idi na nagpapanawen Manong Nemi, di kiti empleyado, pumanawak matan, iti pagodyan nak Manong Nemi, di big boss. Benhar, sir, umay ka ti pisina. Iti pagkakang ka. Tungaw ka? Oo, saan mong isina ti panagkitam kanyan? Matmatan nak, akas ti panang matmat ko ken ka. Sir, di mo madlaw nga kakaingas ta. Adot tao nga kakaingas, sir. Sapsapulag ti record mo to eh. Aman tumasapulak. Ti bayo day tam. Gusto ka dito baga ni Gilbert nga awan plus din sapsapit mo? Awan, sir. Basta, natin pinilapak. Awan makita ka pinilapak mo ito eh. At na kita record amin na kita empleyado dito eh, sikat awan. Nadya ka mo, sir, nang kabilan da. Nagkapon tinagan mo, Benhar. Sinalsod mo ka dati? No sa sinunang kagkakangat? Tinagan? Nilda tinagan tinak. Benilda. Siguro, isot nagkapon na Ben. Hawawat di har. Ang apilya ito ni nanang mo. Ni mamang mo. Maginto. Benilda Maginto. Sa tinunga probinsya. Imbagak mano. Amon no anya tagan ko? Tila ang apilya doon, sir. Siyak ni Hari. Hari? Kasano nga naadaan ti anak ni Benilda? Nadain roar na iti wallet na manong. Miso ka din ato ti pagbagam. Nga Benilda Maginto. When, sir? Api nga daladawan ni mama ka na kayo, sir? Kaputasyak ti amam. Nagsikugayan ti inam. Api nga saan nang impakam mo kanyak? Gabuta ori saan tangag pa-DNA test. Agamata. Tay di damo ka makita. Nasidagan tirik-nakit ka. Sugamat-matmatan ka. Sir. Papa ko na. Timakderak, Manong Nemi na ginarakop kami. Diyak pulos tineri gagayan nga makita ka.
Tatinagan kat saan ng baga ni mama. Takuna na, ang mga kanuno at dadang na sakit, no maamuak, no sinuka kat saan nagtukayat kabigpigit. Sino ko mati anak, nga di na ka na nagagahil ka mamumuti amana. Maglagid din tayo mayak ti syudad, tapnos sabat ti dalanta. Hindi sa lunsod. Apay nga sa mong ang kasar ni mama, ininto ta na si Kugam Suna. Ni mamang mo, ti makasumbat, iti deta. Taoray siyak, kat salsalunsod, no aping ang biglalatan nga nagpukaw. Sa tinutay ni mamang mo, anyo ti kasasaan na. Masaksakit ni mama, tagag-agas, saan nga makapagtrabaho? Gusto kayo maik doon di syudad, tapno ka mailak. Nga igatangan ka nagiti agas na. Kaya't kung itamit laing, mapanta sa di probinsya yo. Kaya't kung maamuan kan makita ni Benilda. Nagbiyahe kami iti na itangal daw manong nemi. Parbangon iti makasangpet kami. Nagtugtugak. Di magdansin no dito. Ma? Benhar dito eh. Benhar anak, mabiglan. Nilukat na tri daw. Benhar anak, sabi niya sa mga... Kumusta kan? Hari, itinagan nga Benilda ken Hari. Nabukel ni Benhar. Nagsabat ti dalan yung agama. Sumarag kayo. Tumanon kayo. Naimatangak manong name iti panangarakop ni papa ken ni mama. Api kastuyan tinapasama ken ka. Api nga nagpukaw ka. Api nga di mo imbaga nga masikog ka. I'm sorry, Hari. No kapag pakabasulak man, tinaramit ko. Kinay-kahit ko, tinangpukaw nga nagsubli dito probinsya. Ngimit isarang nak ka na ginaganakan ka. Tapno yam amunak. Saan ko nga kinayat pa'y data? Amom data? Hindi pa lang yung bagag kang katirason. Nga mabutay nga sumango ka na gitinaganakan ka. Kabuto dyak kaya tagpagsaw-sawan dakto ka na ginagkakasakit. Tas sa sino ako malaing maikari. Idin to tabak nang kayo, idin to tasyag. Dapanak lang nagigasang ka sa tisyudad na kasmay sa nga gagang nga tao. Kat gabutayitan ka. Kan pacheck nga itan na. Nagkarelasyon ta. No namin anong iawis ko ken ka. Ngayam amo ka karigdrakal ko. Ngayawid ka sa diabalan yung di mo pulos kinayat. Gabot iti pamatim latakit saan ka nga may kari. Gabot iti amom kat matapobre na ginaganda ka diya. Benilda. Data ko mahata na kasawa. Yung sa nga balik. Tinaskan kat dada ka. Kanamamok na nakokin ka. Benhar. Sir, papa ko lang. Papa. Pag-asan ta ni mamang mo, itinalay nga doktor. Sikat sumublat ang mag-manage iti restaurant na nagtrabaho ang nakabayatan data. Irapin mo tagpasa.
Tapno adadupay tamo. Tapno si kanto. Edi aking kukuha ka rin adupay ka sa ngati restaurant. Hari, binila. No maamuan di kiti parents mo, kenti asawam ti pamilyam. Nga nadaan kay ti putot ti ruwar. Nga isupay ti agtawid ka rin na mga negosyo. Dakilakid nga isyo. Sa baling amin ti pamatim. Tanong siya kumaidit pimatim. Sika ko mga ti nagbaling asawak. Ngayon siya nga balin. Para may dagdamin, apag nagsulong ti nagkurkurangak iti anak ko. Agbalin to man nakawat di kinaganak kanya. Kanti pamilya. Sa mga pagtanakam. No napagkadkadan nakman idi, saan nakatamot na mapagkadkadan, tiputot ko ka. Diba, Benhar? Papa, umuna-una agamanak, no ta kayo ti mangigastos, di pa nakaagas ti mama. May kadua, agamanak no ta pa nagtalik kan pamati ko kanya. Say-sayatek, teg-serbi ka na kayo. Di mga sikaso ka na kiti negosyo. Gabutan na lang kayo. Imbala ka kanya. Noan niya, nagitimbaga ni Papa manong nemi ket isu tinatungpal. Opat nga restaurant manong nemi titinagikwak. Huwain, tinainagan kanyak. Naking kukwa, no pagpapaday tinagan day nga restaurant. Si malunat ni Mama manong nemi tanalay nga doktor tinangasikaso keng kuwana kat naipakat ti ususto nga agas kanda duwa pay nga medikasyon. Pinanawa mi ti probinsya kat nadan kami ti bukod nga balay ken ni Mama manong nemi di ti syudad. Apag isumit idi manong naming agraduar ni Shirley. Hindi pa naggraduar na manong nami matender kami nga gina. Hindi salutso din na kanya. Siya ka di pa lang di patpatik mo. Benhar. Jack pulos na kayat sa bali. Siya ako nisan nga may karikan ka. May isakan nga negosyante. Di ba? Gagangay ito lang yung accountant. Alain ka. Nga accountant ko. Ito kumpanya. Alain ka. Nga agbaling nga misis ko. Tanuan niya ti kukuhak. Kukat nga tuwa. Benhar siya kung tisan nga may kari. Sa mo panunutin dito. Nusyak pa lang tada ti pusom. No kasanot sa mo panagayat iti sa bali. Kastamit kanya. No mampay na bayag nga saan nga nakit-kita. Kunak nga rod idi. No tatay at talaga tinay-kari. Data. Aduma di kiti babae ng sulisog kanya. Karon naan na una ni Jay dandanin nakaigkatak. Imbag langit din dahil aking kuha hindi pagtrabaho kati sugayon tipod nung ama. Kas diya nga nagwaret ti pagkasalitaan manong nemi kat iti agdama. Wen talo di kiti anak ni Kenya Shirley. Nagdintinulong kami manong nemi nga mga asikaso iti negosyong ented kada kami ni Papa. Ni Mama manong nemi nasalunat kaya naimbagan di baga di doktor nga sakit na. Iso ti kang ronan met ang mga asikaso kadagiti apu ko na. Dahito nga rod, manong name ti pakasarita nga nagwaret ti biyag ko. Kat agyaman naglaunay ti anos mo nga nangornos kalpasangin nagkansan kang kadit Italiana. Kat agyaman naglaunay ti laing mo nga nang tadbiyag. Kat sabi ko nga tadawat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti patak kadimngeg, kad nagbuya, more power to your program. Tuy agyaman nga pagayam mo, Benhar.